Good morning! Good morning, good morning, good morning. Final na. I will tupi all of this like today. Kasi Saturday na naman, darating na si Miss. And baka ano na naman, doon na naman yung matulog sa kwarto ni Mama. Kasi ano, wala siyang maghihigaan dito kasi nandito lahat. Madali lang naman, konti lang naman. Yeah, konti lang. Pero meron pa. Diba nagsampay kami few days ago. So, ano na yun, dry na yun. Tutupin ko na naman yung mga yun. Anyway, may nagtatanong nga pala kung lilipat kami ng bahay or whatever. You guys, tinatawag kong lumang bahay. Yung bahay namin. Bahay pa rin namin siya. Ano lang siya, ito yung... This used to be our old house, pero nung nag-abroad ako, pinarenovate namin. So, tinawag na namin siyang bagong bahay kasi, like, bago siya. You know, bagong renovate siya. So, tinatawag ko itong bagong bahay. Tapos yung lumang bahay, like, literally, katabi lang. Like, walang gap. Katabi lang talaga. Like, after ng kitchen, ano na, yung lumang bahay na. Nandun yung kwarto ni Mama, nila Mark. Yung nandito sa bago is yung kitchen yung nasa ground floor. And then, dito sa taas, kwarto ko at saka kwarto ni Marlon dyan. So, dalawang kwarto lang yung nandito. And then, may isang CR. Kapag green yung, paint ng bahay, that's the old one. Hindi pa na-renovate. Ito, yung bago. Like, kapag ganito yung ambience niya. Ambience yung yeah, ganyan yung kulay. Hindi naman siya bago. Kasi matagal na to. Kailan ba to ni-renovate? Nung nasa ako, abroad. Yeah. Tapos pag uwi ko, hindi pa nga siya fully tapos eh. Pero, yeah, may pinta na and all. So, pag uwi ko, binili ko yung mga bed, yung AC, lahat-lahat. Kasi pagka-uwi ko, wala pa siyang laman. Like, hindi pa siya fully tapos. So, yeah. Merong laging tinatanong eh. Oh yeah, may nagtatanong nga pala. Yun sa sasakyan. Ano siya? Yun, yes. Yun yung nabanggang sasakyan. Pinaayos siya ni Mama. So, yun. Yun pala yung isang laging tinatanong. But yeah, I will do the folding. folding. And then, yep. Tapos na ako magtupi. Yay! Malinis na siya tingnan. Yeah! Naligo ako. Tapos pagkatapos maligo, umulan. Pupunta ako sa LBC. Meron ako ipipick up na package. Prepare ko na lang yung aking ID at saka ID lang. ID lang yung ipiprepare ko. Taba ko na. Tingnan nyo, oh. Ano na? Fit na nitong shirt ko. From American Eagle. Wallet. Nandito yung aking ID. Tapos, yeah, hihintayin ko lang na huminto yung ulan. And while hinihintay ko na huminto yung ulan, punta ako sa computer. Meron ako mga gagawin. Ano ginagawa mo, Kel? Nanonood ka ng vlog ko? Nanonood ng vlog ko. Nanonood ka ng vlog ko, no? Narinig ko yung boses ko. May isa nag-comment ka, akala niya talaga hindi ka naliligo araw-araw. Sabi niya, uy, sabi niya, kung hindi naliligo si Mark araw-araw, hinugasan ba yung mukha niya? Naliligo naman yan araw-araw, tinutukso ko lang yan. Tingnan mong mukha niyan. We have grapes and lanzones. Yummer. Solo, kunti na lang lagi. Si Mama bumili nito eh. Kain tayo. Katatapos ko lang kumain ng lunch. Pero, ito na. Snack na agad-agad. Yes, kain tayo. Got the package. Pinick up namin sa LBC. Dalawa daw. Ito, matagal na daw to dumating. Tapos, parang hindi niya maano yung number. So, yung number nito yung ginamit niya kasi under same name. Let's open it! You guys, merong natapon dito. Hindi ko alam kung kanino galing to kasi walang name ng shop sa sa card. Please let me know kung kanino galing to. Please. Pero yan, natapon siya. Hindi ko alam kung ano yung natapon. Basta ano na siya dyan. Hindi ko muna yan kukunin kasi mayroong mga white na. Hindi ko alam kung ano yan. Hello! I am waiting for my nails to dry. Green yung nails ko. And, siya. Iniba ko yung shape ng nails ko. Parang ginawa ko siyang oval something. Ito, oops, I'm not giving you a finger. I'm not. Papakita ko sa inyo na naputol siya. And then, ito, naputol din siya. Kanina to naputol. Ito,
siguro mga week na and patubo na siya. Pero yung shape ng nails ko, instead of like parang square, parang ginan ko siya oval. In fact, what? Gusto ko sana i-try yung almond na shape. My phone is updating. Nag-install, but may bagong update na naman yung iOS. Gusto ko sana i-try yung almond na shape ng nails. Kaya lang my nails are not long enough. So kapag long na siya, I wanna try that. Yung parang pag ganun talaga. Yes. Tapos ka na ba mag-update? Nanonood ako ng video eh. Kasi hindi ganun kabagal yung internet. And, I'm waiting for my nails to dry nga. So, I can't do anything. I was watching a video. And then, bigla lang nag-pop up na install iOS. Like, new updates. Install. Churba. So, nag-i-install. Wow! Nag-i-install siya ngayon. And yeah, okay yung internet ngayon. I'm pretty sure babagal siya mamaya kasi darating sina Marlon, Miss. So, maraming magkoconnect sa Wi-Fi. Ngayon, ako lang mag-isa. Umalis si Mark. Tapos si Marvin umalis din kanina after niya naligo. So, ako lang mag-isa. And walang nagko-computer. So, yeah. Kaya okay yung internet. Kaya lang it's updating. Ang bango-bango. Ang yummers. Sa Senyor Pedro, lechon manok. Yum. Kain tayo. Dito na si Papi. No. Takbo pa more, Aching. Takbo pa more. Give up. Steady ng makil. Next up on to the scales, the reigning defending champion. He's a fighting pride of Las Vegas. 27 victories in 28 fights, a two-time world champion, the reigning and defending WBO welterweight world champion. Good boy kabady. Away ng birthday ni Barkas, no? Pakyo na, kita. Mark. Good morning. Nag-text siya doon, sabi niya. Napunta siya sa grocery shopping, wala na daw. Nagpunta siya sa grocery shopping. Nag-grocery shopping siya, wala na daw nangungulit sa kanya na mag-self-checkout. Gusto ko kasi nagsi-self-checkout lagi. Kasi ang saya kaya ng self-checkout. Siya ayaw niya ng self-checkout. Or minsan lang kapag walang tao. Pero kapag mahaba yung line, gusto niya doon talaga sa counter. Buddy! Good morning! Hello! Hello! Pinagalitan to ni Papa kanina. Pinagalitan ka ni Papi? Ano ba ginawa mo? Umakit ka na naman doon. Ikaw kasi. Okay lang yan, buddy. Takot siya kay Papi kanina. Okay lang yan. Okay ka na? Okay ka na, no? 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 Nagising ako dahil si Papi, palakad-lakad dun sa taas. Kasi umakit pala tong taong to. Asong to. Umakit ka dun, buddy? Kala ko si Pacquiao na. Kamukha lang pala ni Pacquiao. Kamukha ni Pacquiao itong taong to. Ayun. Yan. Ay, si Pacquiao pala yan. Ito. Kamukha ni Buddy Money. Take you from the champion. No. Oh. No. No. Pacquiao nailed him with a jab. And Marcus said, bring it. Marcus said, bring it. Yes, he is. Oh my gosh. You know, he's returning fire as well. He's fighting like this. Sige, John! Saan tayo pupunta, Kel? Sa bahay ni Lola. Sa bukid. Pupunta kami sa bukid. Papi. May license ka, Mark? Ang batang to. Nakasakay na sila? Ay, nako. Ayusin mo. Huwag kang dandahan, ha? Char. Good. Good boy. Dandahan, eh ka. We're here. Good job. Saan tayo pupunta, Kel? Mark!
bahay ni Lola. Pupunta kami sa bahay ni Lola. Ang tagal ko na hindi nakapunta dito. Yung last, yung nandito si Dan, di ba? Ano, Pasko last year, my gosh. Oo nga, Pasko last year, yung last. Tagal na nun. After Christmas. Dito si Dan nun. Pagbalik nun, babalik yan dito. Gusto niya pumunta sa bukid. Para pumunta sa Bahay ni Lola. naghanap si Mark ng bayabas. Dito yung bahay namin noon. Bahay ni Lola ngayon. Diyan nakatayo ang aming bahay. Hindi niya alam kasi hindi naman siya dito pinanganak. Itong batang ito eh. Dito ako I think hanggang 7 ako. Yeah, dito sa bukid kami nakatira hanggang 7. Tapos si Mark pinanganak doon na sa ano. Sa doon. Sa baba. Baba! Kahanap siya ng bayabas. Wala ng bayabas, Mark? May lang ayong dugay na. Di ka may namog-coke, no, be? Inom, adi ko may naman. Nga naman? Tayo mga pan. Ibalhin na lang na dito ang naipan. Kay kakuan man na, Kyle. Na. Tagta na gaya. Na mainom ka, Coke. Kay dagan. Tige, tigdagay sinubig iya. Awan, gitoslob na. Langoy na. Okay. Ang pan. Awas. Di naman yan kape. Bawang puros. Tan. Ate, gilantan. Ah. Buwang dong, muna subuan dong. Tiji deh, tiji. Oh, na ba na ba? Ini ko. Saan kas dugo, buddy? Buddy! Ni ko yun ni ate lagi. Pamanok pugos manok. Pugos manok. Bayuha sa gunit ni bata, ah. Ay, sabog. Ate. Buddy. Skala ni da. Ingatan ni mata. Tuong dili ka piog. Good ka. Buddy. Buhi pa. Buhi pa. Bade. Tay manok bade. Put na nag umar mudagan gyud na orda. Napadakan ba? Bedlisi na si. Kuno binamino bedlisi na. Kumanok. Manok, buddy? Asa manok? Tara. Patay. Patay? Gabi. Nabe. Gabi. Nabe, tawag ka nabe. Patamanok. Patay. Napa, duha ka buok. Oh, buhi oh, mata. Patay na. Ayer da. Patay na, Kyle? Dudu. Dugo? Agas. Hala ka gamay. Makamatapang. Hala ka nindot, ka straight. Gimana? Saan? Di mo Tabangit eh. Saan gani? tunga mana. Unsa? Uy. Ay, nindot ni una. Tingga maya ba? Bade, apil ka bade. Napay tunga. Punin na rin gusto. Ingo ka tolo. Oh, napamanay kuwan. Punin pa dyan. Tingnan niya yung bata naglalaro. Okay, mami tunga. Namay ibabaw na rin. Punan pag yun di ay. Ingon ka tulura. Ang dito ba rito? Okay, mana? Sige, punin diri kilid. Sa mangyon. Ano na aman sa kilid? Diri. Mo gani. Saan? Ah, por ma'am din nag-cross te. Ah, diri? Okay. Hala na ba di patay. Oh, dia pa di. Okay, drawing sa dragi mo. Okay, bali. Bade.
Wala ulit chichigil. Wala. Loko. Badi, ano ambak, ambak, ambak. Apil. Kuman. Dara. Kuha ba di? Kuha bato ba di? Igumanday. Oo, bali. Du. Ay anak, anak. Oh. Badi. Kamay pa. Asa na? Babaw. Ada, tasa. Oh. Niya, Ya, ada. ato ya, pikas. Okay, Di na kay? next. Di na ko. Unsa ba di sunod? Ikaw na, Sad. Hawak ko gani ko. Maujud, ikaw. Asula. Sige. Kuya dyan ay hilag din mayor. Anak ka mas ko. Mana, dili na ko. Padayon. Tunga. Kaya magbalay na sila katulo. Ako kausap pa. Nana di balay di ay. Duha pa gani. Star na good. Sao mo ko ni? Ha? Takingking tulo. Kunit. Isura. Gay duha dira. Man, ikaw ba di? Iba? Kung saan ko ganito? Gay, lagyan. Ana oh, Elsa. duha niya ana. Tunga, ana. Good boy. Balik hala wa pa ka nahuman sa. Ayos na. Balay. Balay na. Talikod. Hoy, maigos ba di? Ma. Hawa ba di kay magbalay si kuya? Ge, hinay ha, maigo mi ha. Usga. Usab. Balik ko. Balay na nato. Lipay na tatos dyan eh. Nihilak ko ng kudaan. Kabo, kabo. Natae. Natae ka ba di? Okay. Video. Ikaw dong. Iyan. Iyan. Sino yan? Ito man na. Kyle na? Kyle? No. Kyle na? Labi. Kyle? Kukuha tayo ng... Ang say Tagalog sa buongon. Ang say Tagalog sa buongon. Ano, bika ba ka? Ha? Asa naman? Ay, hala! Tara! Ito. Nakatutuyo. Na. Kuha kami niyan. Ako na mag-uho. Merong ano dun, yellow. Eh, yun oh. Ako na. Nakatutuyo na. Yan na. Lagi. Napa, yellow. Napa, isa dito sa babaw. Ako doon na. Nalapa. Kuhiton lang, Nubi, ay. Hala ka, nice the refresh ang hangin. Buddy! Ako to ba? Buddy! Uy! Abot ka. Dapat ka para slogan eh. Anong Tagalog niyan, Kil? Duhat? Duhat? Ano? Anong Tagalog? Ano? Basta. Kaon sa Tagalog, ana inday? Di mo alam. Magsaw ka manggugod. Ha? No, dili na kinahanglan. Kay kuan man na. Di ba na ni mo kanon ang kuan? Dili na siya mabunog sa sud. Sige na, Mark. Hawa diya Kyle. Hala, si Kyle! Awa! Ni patong na. Dili ang gugay buwan. Patong dia sa kay meet sa kuan. Lay ka week sa ni bata ay taon. Ay pagkuhit ra koy kuhit be. Yan na ba ito? Tajik na. Nagaling na na. Ugomon sa tubig. Tuga. Hawa kel kay maigo. Gi. Kalita to. Oh, gyud. Unsa pay lain? Chat. Kada lang mo sabi. Di pa et. Di pa kabawaan ni. Kinsa man na? Tay. Ha? Kyle na? Si Kyle na? Smile! Smile! Oh no. Smile! Kyle na? Asa? Asa si Kyle? Hoy! Kinsa na? Tay. Si Kyle? Kyle na? Iyo. Pila edad ni Kyle? Iyo. Unsa iyo? Unsa iyo? Ano be? Ah, iro. Si Kyle na. Kinsa man ang usa? Abe. Lobi na. Kinsa man na, kinsa. Kinsa man na? Na.
Kuya Mark na? Mark. Hi guys! Nakauwi na nga pala kami. Actually, kanina pa. Tapos pagdating ko, naligo ako kasi naglaro kami ng hindi ko alam kung anong tawag dun sa larong yon. Yung inaano mo yung chanelas, kinikick mo yung chanelas, tapos tumatakbo ka sa base. Ganon. Bato sleeper yung tawag namin dun eh. Pero hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Naglaro kami dun. Ang sakit na nga ng paa ko. Tapos yung kuko ko, na siya, parang na paputol na siya kasi pag kick ko ng chanelas na yung kuko ko sa hinlalaki ko sa paa. So yeah, paputol na siya. Tapos ang sakit ng ko, paa ko. Pero yeah, it was so much fun. Naglaro kami. Yung kalaro ko mga bata. Lagi naman mga bata yung kalaro ko eh. Well, yung si Mark, kalaro ko si Mark. Tapos yung pinsan ko, naka-age ko din. Kami lang tatlo yung mga malalaki. Tapos the rest, mga bata na. Yeah. I'm just gonna close my vlog kasi transfer ko yung files, and yung files, you guys, ang haba na. So, I will close the vlog. I had so much fun. Siguro sa next time, babalik kami kapag nandito na si Dan. So, yeah, gustong-gusto ni Dan dun eh. Kasi, ang saya lang, chill lang, ang ganda, mahangin. Like, you know, napakaganda. Mahilig kasi siya sa mga country. So, yeah. Anyway, I will go ahead and go. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.